pasensya na kayo guys, wala akong gloves kasi naubusan out of stock ang gloves natin ngayon, kaya hindi ako nag-gloves guys. Pero sure naman ako na nag-wash ang kamay ko. Guys, ano ito pala eh, nasa ilang cups din, mga 5 cups of bread I'm sorry, bread crumbs. No, biscuits, crumbs. Pwede man yung mas maganda kung meron tayong ano, lagyan natin ng konting sugar ito guys. Sugar ha. Pwede man kung meron kayong granulated sugar, walang available na brown sugar, pwede naman po guys yung granulated sugar or cinnamon powder. Lagyan nyo rin ng cinnamon powder kung gusto nyo. Yung ayaw ko, wala naman problema, kung wala naman kahit wala na talaga. So, ano yan, magpipilitin natin kung wala. Kung out of stock tayo nun, pareho sa akin, out of stock ng gloves, kaya nga hindi ako mag-gloves guys. Pero I'm sure na nakapag-wash first ako ng aking hands bago ako gawa na ito. So, guys. So, tama na itong mix natin. At ilalagay na natin dito sa guys, dati naman ako gumawa na ng ganito. Inulit ko lang guys. Inulit ko lang, iba naman na fruits ilalagay ko. Pero same procedure yun ah. Ito guys. Pasensya na talaga, magkakamay si mother. Ganun lang yan guys. Araw. Kamay natin. Kasi ano guys, malinis mo lang kamay ko. Very clean yan guys. Nag-sensor pump na. Ano naman talaga eh. Wala. Siyempre, need ang energy natin dito para mag-press ito ng husto. Kabila naman. Pahinga yung left hand ito, right hand naman. Tapos ayun, press na nga ito guys. Kasi pinagpawisan na ako. Pag pinagpawisan na, ibig sabihin marami ka ng energy ginuhos dito. Gagawin natin dito. May aluminum foil. Kasi
egg. 4 eggs. strawberry compote, yung jam lang nilagay ko, guys. Maglalagay tayo ng blackberry. Yan ang gusto ng mga kids, magbigay ng blackberry. Yan gusto nila yung toppings natin ay blackberry, guys. Ganun. So, ayan. Yan, guys. Mahilig sila sa blackberry, kaya ayun na lang nilalagay ko. Ayun, guys. Blackberry pa more. Favorite nila yun. Guys, ganda. Ang ganda, pero hindi siya ano. Ayan. Ayun, pupunuin natin siya, guys, ng blackberry. Blackberry pa muna. Ayun. Guys, ayun. Saan pa ba? Puno na yata. Dami na.
blackberry. So guys, napakasarap ng ating blackberry cheesecake. Minsan ako guys, kinahan magluto, panay luto. Diba? Wither. Ganun lang yan guys. Kakatuwa oh. Sarap. Wow. Okay guys, thank you so much for watching. I hope you like this video and share this with your family and friends. And if you are like to this channel, please consider subscribe and don't forget to click the notification bells so you'll get notified every time I post a new video. Thank you. Stay safe and God bless. Enjoy baking, and you can all follow me on my Facebook page, Isabel Cooking as well, and my Instagram, Shells Cooking.